Hello guys, ang gagawin ko ngayon, microwave na may power pero hindi umiinit. Ito. Papabasa ko muna sa inyo tong nakasulat. Ako na pala magbabasa. Warning, microwave energy, do not remove this cover. Bakit kaya? I-explain ko po yan mamaya. Bubuksan ko muna yung microwave . Ang unang step natin, kaya sinabi yun yung warning na yon dahil may high voltage po dito. Ito yung capacitor niya. Kasi nag-ano to ng kuryente . I-discharge muna yan gamit ng ganito. Ganyan lang yan, pagdikit, pagsama na yan. Pag pumutok yan, ibig sabihin may kuryente pa yun sa loob. Kung wala naman, mas okay. Pero yun po una nating step kasi kailangan discharge muna to dahil delikado. Tsaka natin tanggalin. Kahit hindi tanggalin. Kasi ito, may power to siya . Ang problema, hindi umiinit. Kaya ibig sabihin, yung mga fuse dito meron yan, continuity yan, meron yun yan dito. Ang hanapin natin kung ano ang problema dahil ayaw uminit. Dito tayo sa part na to. Ang laging hindi umiinit yung magnetron. Kung paano simpleng check ko muna . Yung sa magnetron ang tawag dito. Karamihan ng sakit nito pagka hindi umiinit yung microwave, karamihan ito ang sira. Pag nag-check ng sira na magnetron, yung isang niya ilalagay natin sa ground. Kung may continuity po, ibig sabihin sira na yung magnetron. Ngayon, tingin ko okay siya . Pupunta tayo sa capacitor. Dahil na-discharge na po ito, i-check ko. Ang pag-check niyan, dahil lahat ng capacitor nasa 1K. Yan, times 1K. Ayun po. Ang capacitor kasi dapat yan papalo ng bahagya at babalik. Ito, yan, sure na sira yan. Dapat ang mangyari pag buo siya, papalo ng bahagya tapos babalik yon. Ngayon, bakit siya sira? I-check etong fuse na to. I-check ko pa muna. Saan ba yung karugtong niya? Ito. Wala. Sira rin yung fuse. Siguro dahil hirap siya mandar, dahil sira ang bubuksan ko muna to. Sira rin yung fuse. Ayan. Wala palang glass to . Yung iba glass yung loob. Talagang wire lang siya. Putol na wala. Talagang Yan yung sira. Fuse tsaka high voltage na capacitor. Yung diode naman, ang pag-check kasi nito kailangan natin ng battery na 9 volts. Dahil nakitaan ko na nasira yung capacitor, ito po, papalitan ko yan.
tsaka tong fuse. Yan. Ito hindi ko na ano yan kasi pagka sira pa rin, ayaw pa rin uminit, tsaka ko siya tingnan yung ito. Ito naman yung pag-check nito, ganun lang kanina. Sige guys, kukuha muna ako ng pyesa para dito sa capacitor. Papakita ko rin sa inyo yung buo na capacitor kasi ito sira. Tapos kukuha ako ng pamalit dito sa fuse. Sige guys, saglit lang. A few moments later. Ito po, kumuha ako sa ibang microwave. Ito, makikita nyo yung fuse niya. Ayan. Kahit hindi nyo natesteran ano yan siya, buo. Ayan, buo siya. Kasi makikita nyo na buo siya. Ayan. Ito, medyo luma kasi kinuha ko lang to sa ibang microwave Ayun yung check ko yung siya. Ayan bagya lang yung niya pero bumabalik. Ayan. Ayan. Pabalik-balik lang po yan. Mag-check. Ito good to. Hanggang konti lang palo niyan kasi ang nito wala pa 1 UF. 0.91 UF lang. Ko na po. Try ko ng palitan. Palitan ko na pala. Para testing na kung gagana siya. Meron lang po akong pahabol dito sa magnetron na explain ko lang. Yung pag-check kanina kung grounded, yun yung para malaman kung sira siya. Pero maraming sira po na ganito na nagawa ko na hindi siya grounded. Para malaman lang talaga kung bakit siya sira, itatry to na tanggalin, palitan nyo ng iba kung meron kayong extra. Kahit ipatong lang po yan na ganyan. Hindi ko na mapapakita sa inyo kung paano Basta isalpak lang na ganon. Doon malalaman kung pagka-iinit, tsaka siya buo siya kung Kasi maraming ganito na hindi po natitrace talaga na sira siya yung microwave. Bihira lang po yung grounded. Kaya sinasabi ko dahil ito ang pinakamaraming sira na ayaw uminit yung magnetron. Nagkataon po na ito sa capacitor, yun ang naging sira at fuse bumigay din.
kapag pumuputok yung fuse, minsan ito, pag sirang high voltage transformer, pumuputok po ito. Kaya pagka pinalitan nyo ng bago yan, napansin nyo sira. Pag palit nyo ng ganyan, pagka on nyo, puputok ka agad, ibig sabihin may sira pang iba. Either ganito. Pagka ganito, pag sobrang grounded, pumuputok din to, nasira. Sige, yun pong itatry ko na tong kung okay na ba siya o may sira pang iba. Ganun lang. Ang sira, capacitor, tsaka yung fuse niya. May power na hindi umiinit. Ganun lang guys.